doon. ko guys. Anong model niyan, pre? Ano to? Jeep Compass 2007. Mayroon to B8, B16. Ganda ng equipment sa ano yan? Ba't may ganyan sana yan? Ano dito pre, ang tawag dyan, top load, Ipugaw style. Pugaw style? Oo, Benguet. Di ba mga nasasakay dyan sa taas, pre? Ang nalagay dito pre, ito, ang tawag dito sa mga gulong na to, anti-snow. Anti-snow. Heavy equipment yan pre. Ganda niya, no? Ano yan, mabisa yan, mabisa. Ito ang tawag dito pre, Orange belt. ratchet. Ratchet. Ratchet yan. Mm. Pag may ratchet ka, ibig sabihin may daga, may rat. Wow. Yes. Stig pala yan eh. Ito, ang tawag dito, Window. Kevlar, Kevlar glass. Bulletproof yan, Blue. Kevlar. Ito ang kaya pula kasi Ano? sumisimbolo to sa katapangan ng mga Pilipino. Iyan ang gusto ko sa'yo. Gera, no? Sa bandera ng Pilipinas. Ito, bulletproof, Kevlar, Kevlar glass, Gorilla glass. So pag binato ka ng bato yan, pre, tingin mo. Babatoyin ko sila ng tinapay. Ito, Gag. ganun yun. Ito, tawag dito, Jeep Pentagon. Jeep Pentagon. Oh, yung Kasi yung, lima. Yung rim na to, Kasi kasi lima. 5 sides. Pagka bili mo dyan, Ang bili ko secret pre, customized to. Inedit. rare. Inedit. Ito, yung crack na to, kahit mo yung crack. Uy, ito na, may crack oh. Natural lang yan sa sasakyan. Ito yung katibayan na yung sasakyan mo. Matibay. Batak. Oh. Ito ang tawag dito sa windshield na to. Yung windshield. Windshield wiper na to, titanium wiper. Uy. Kasi Tibay pala niyan. galing pa to sa Uganda. Uganda yan. Ito, ang tawag dito, heat seeking device. It's seeking device? Kasi Pwede pag minisal ka. pwede. Pero hindi, ito nagde-detect to ng mga pulis sa madilim. Maraming matutunan si Gabs pala sa'yo sa kotse. Yung Pre. speed trap, yung mga speed trap. Ito yan, Oo. nagde-detect na yan. Ito ang tawag dito pre sa sa light na to, Ano? searchlight. Searchlight? Pre, Pag may nawawalang ano pala sa daan, nahahanap niya. Oo. Mabisa. Pre? Kevlar din to, Kevlar din. Pag binato rin, May tinapay na lang. Yung ang makakabutas lang na ito yung 7.62 mm na bala, ng AK. AK. Oo. Special pala yan, no? Special powered to. Pa ba? Ito to pre? Yan, ano yan, pre? Sirius FM radio radio parabolic dish. Oo. Tawag dito. Ito, ang tawag dito Satellite ba yan? Hindi, to pre, GPS to. May GPS. connected to sa sa US military, Oo. sa Defense Department. Depende. Kasi mga pre, yung papatawa eh. Ganda pala yun, pre. Ito, i-vlog natin yung kaibigan na paalis na. Palis na, oh. Good luck mo yan. Tanang ganda ng kotse ng kaibigan natin, oh. Good luck mo yan, good luck. Pre, good luck, ha? Thank you. Galingan mo, ha? Wakanda forever, ha? Kailangan ipas na to, tangin ng layo. Ha? Wakanda forever, pre, ha? Bye. Wakanda forever.